Masanto siya kabuwasalod si kayo rin kadiskarte kaya taga Pangasinan. Sa simbalan nga pisira. Nga pinali palag so natan nang tilang may palag. Paano wala linala to wali pa na masalan. So shout out pa sa may tropang baybay dito na ya kababayo. Shout out sa kayo. Ang si Ruli Dilacro. Yung taga Canada, shout out si Aro. Maniraw tilay palag, paano wala isiraan? No, linala to. Sige simba. Siri palag ko. Nata, nung tayo, no, wala linala to. Kumun, wala. Paano wala pa naman salan? Sige, abangan nyo. Dan shoutout mo Sari Tagalasip. Kami niya Tagalasip, shoutout si kayo. Takira bilan tamay-amay kayo. Tagalasip, shoutout. So. Huh? Marere na siyang anggap pinalato mo kayo delikado president mo bawa nitong gapo kali itilapin mo inay ang labay da iyarom diskarte mga alakya sa lumagi ang pinali palag ko pero mga alakya sa lumagi ta walay isigang ko hindi danda kyak yun may yellow pin tuna isigang ko ulo isigang ko man pero mga alakya sa lumagi ang pinali palag ko asiro so ilutok mong tawala ang iter katulad naman so siran tayo ang pinali palag ko sa kisimbala ang gapoy nala to mong tawalay ang iterya tuna yellow pin manaya ato naman so ilutok nya may yellow pin niya mo tuna ito tawag saya basta yellow pin tani duyaw ayan tali sa lumagi katado halok ko ayan para lang ang kulay dalikan paano kyan nailutula ang ganda aga sasaliway kiw basta makulik ka mandar lang among magamagay di kyan magamagay kawayan niya ito magamagay ito ni kyan simul sila tampol si Marcela nya ito tila naluto la marlang ang gano yung luwag okay lang ko okay nya limwag la tawayan tila no dugay asang to tan lasa to asin to kulang yung asin dagdagan tayo asin kulang naman kay dakol maguguno yan akirin tilata naguguno yan palagang timong tawayan tila lamot
kumandan luwag. Tawain tayo na dugalay asinto. Ay, pormos untaway, babaybayag ka. Oh, okay lang ko na, okay lang. Ayos lang timpla to. Niya, paano masamit? So, sinigang, laukan tayo'y ulnos siya kamuti. Paano masamit? Nagamot la jatang sasaliwon. Inalalaba dyan ba nagabong? Kalok tutan, alutula. Dugala. Alutulatan, okay la ko no, okay la. A few moments later. Alutula, pati may talbo siya kamuti, alutula. Sarag tuloy mangan. Okay la, masami iya. Galilata, mangan tila. Ugto ya ugto, mangan tayo ugto niya. At yelupin, sinigang na yelupin. Walay sponsor sa atan, wala ang iter. Shout out sa amay ang iter. Salamat. Salamat at sa amay ang iter. Yaya yelupin ay niya. Masamit mataba-taba. Unang kamot para si kayo namin. Okay, anamit. Salamat at Sara may nan-sponsor sa ya sira. Salamat at sika. Tawalay ang hugtuan. Sa kasimbalan ng pinalipalag ko. So, salamat, berbagai salamat. Hanggang ganyan eh. Sige la sirin. Agyo lilingwan ay masubscribe mo ta. Aray ka diskarte kira. Aray madiskarte bilay. Subscribe kayo. Amana, masami ni pati umi ulus. Inakan. Salamat.